Welcome, cherished learners. I trust you're enjoying a splendid day. Today, we'll embark on an exhilarating journey of learning and discovery, immersing ourselves in the captivating realm of dance competitions and music activities. So, take a moment to unwind, find comfort, and brace yourself for an enriching experience that will broaden your horizons and deepen your understanding of this fascinating subject. As always, your well-being is of utmost importance, so please take care and stay safe. May divine blessings always be with you. Welcome aboard the Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Dance competitions and music activities are a great way to express yourself, have fun, and learn new skills. Whether you're a seasoned performer or just starting out, there's a competition or activity out there for you. Ang mga kompetisyon sa sayaw at mga aktibidad sa musika ay isang mahusay na paraan upang ipahayag ang iyong sarili, magsaya, at matuto ng mga bagong kasanayan. Isa ka mang batikang performer o nagsisimula pa lang, mayroong kompetisyon o aktibidad para sa iyo. Types of dance competitions. Mga uri ng kompetisyon sa sayaw. There are many different types of dance competitions, so you can find one that's right for your skill level and style. Some popular types of dance competitions include: mayroong maraming iba't ibang uri ng mga kompetisyon sa sayaw, kaya makakahanap ka ng isa na tama para sa iyong antas ng kasanayan at estilo. Ang ilang mga sikat na uri ng mga kompetisyon sa sayaw ay kinabibilangan ng solo competitions. These competitions are for individual dancers. Mga solong kompetisyon. Ang mga kompetisyon na ito ay para sa mga individual na mananayaw. Duo, trio competitions. These competitions are for teams of 2 or 3 dancers. Duo, trio competitions. Ang mga kompetisyong ito ay para sa mga koponan ng 2 o 3 mananayaw. Group competitions. These competitions are for teams of 4 or more dancers. Mga kompetisyon ng grupo. Ang mga kompetisyon na ito ay para sa mga pangkat ng 4 o higit pang mananayaw. Open competitions. These competitions are open to dancers of all skill levels. Mga bukas na kompetisyon. Ang mga kompetisyon na ito ay bukas sa mga mananayaw sa lahat ng antas ng kasanayan. Category competitions. These competitions are divided into categories, such as hip-hop, jazz, or ballet. Mga kompetisyon sa kategorya. Ang mga kompetisyon na ito ay nahahati sa mga kategorya, tulad ng hip-hop, jazz, o ballet. Types of music activities. Mga uri ng aktibidad sa musika. There are also many different types of music activities, including: mayroon ding maraming iba't ibang uri ng mga aktibidad sa musika, kabilang ang singing competitions. These competitions are for singers of all skill levels. Mga kompetisyon sa pag-awit. Ang mga kompetisyon na ito ay para sa mga mang-aawit sa lahat ng antas ng kasanayan. Instrumental competitions. These competitions are for musicians who play instruments. Mga kompetisyon sa instrumento. Ang mga kompetisyon na ito ay para sa mga musicero na tumutugtog ng mga instrumento. Group music activities. These activities are for groups of musicians who play together. Panggrupong aktibidad sa musika. Ang mga aktibidad na ito ay para sa mga grupo ng mga musicero na magkasamang tumutugtog. Music festivals. These festivals feature a variety of music performances. Mga pagdiriwang ng musika. Ang mga pagdiriwang na ito ay nagtatampok ng iba't ibang pagtatanghal ng musika. Music camps. These camps offer instruction in music and performance. Mga kampo ng musika. Nag-aalok ang mga kampong ito ng pagtuturo sa musika at pagganap. Benefits of dance competitions and music activities. Mga pakinabang ng mga kompetisyon sa sayaw at mga aktibidad sa musika. There are many benefits to participating in dance competitions and music activities. These activities can help you. Maraming benepisyo ang pagsali sa mga paligsahan sa sayaw at mga aktibidad sa musika. Makakatulong sa iyo ang mga aktibidad na ito. Improve your skills. Dance competitions and music activities can help you improve your skills in your chosen discipline.
Pagbutihin ang iyong mga kasanayan, ang mga kompetisyon sa sayaw at mga aktibidad sa musika ay makakatulong sa iyo na mapabuti ang iyong mga kasanayan sa iyong napiling disiplina. Learn new skills. You can learn new skills from other dancers and musicians at competitions and activities. Matuto ng mga bagong kasanayan. Maaari kang matuto ng mga bagong kasanayan mula sa ibang mga mananayaw at music hero sa mga kompetisyon at aktibidad. Gain confidence. Performing in front of an audience can help you build confidence. Magkaroon ng kumpiyansa. Ang pagtatanghal sa harap ng madla ay maaaring makatulong sa iyo na bumuo ng kumpiyansa. Make new friends. You can make new friends from all over the world at competitions and activities. Gumawa ng mga bagong kaibigan. Maaari kang magkaroon ng mga bagong kaibigan mula sa buong mundo sa mga kompetisyon at aktibidad. Have fun. Dance competitions and music activities are a great way to have fun and express yourself. Magsaya. Ang mga kompetisyon sa sayaw at mga aktibidad sa musika ay isang mahusay na paraan upang magsaya at ipahayag ang iyong sarili. How to get started? Paano magsimula? If you're interested in participating in dance competitions or music activities, there are a few things you can do to get started. Kung interesado kang lumahok sa mga kompetisyon sa sayaw o aktibidad sa musika, may ilang bagay na maaari mong gawin upang makapagsimula. Find a competition or activity. There are many different competitions and activities available, so do some research to find one that's right for you. Maghanap ng kompetisyon o aktibidad. Maraming iba't ibang kompetisyon at aktibidad na available, kaya magsaliksik upang makahanap ng angkop para sa iyo. Register for the competition or activity. Once you've found a competition or activity, you'll need to register. Magrehistro para sa kompetisyon o aktibidad. Kapag nakakita ka ng kompetisyon o aktibidad, kakailanganin mong magparehistro. Practice your skills. The more you practice, the better you'll perform at the competition or activity. Sanayin ang iyong mga kasanayan. Kapag mas nagsasanay ka, mas mahusay kang gaganap sa kompetisyon o aktibidad. Have fun. Dance competitions and music activities are a great way to have fun and express yourself. Magsaya ka. Ang mga kompetisyon sa sayaw at mga aktibidad sa musika ay isang mahusay na paraan upang magsaya at ipahayag ang iyong sarili. Conclusion. Dance competitions and music activities are a great way to express yourself, have fun, and learn new skills. Whether you're a seasoned performer or just starting out, there's a competition or activity out there for you. So what are you waiting for? Get started today. Ang mga kompetisyon sa sayaw at mga aktibidad sa musika ay isang mahusay na paraan upang ipahayag ang iyong sarili, magsaya, at matuto ng mga bagong kasanayan. Isa ka mang batikang performer o nagsisimula pa lang, mayroong kompetisyon o aktibidad para sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Magsimula ngayon. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. Thank you. And God bless you always. I hope you found a lecture on music, arts, physical education, and health, lecture notes insightful, and gained new knowledge. If you found value in this video, kindly give it a thumbs up, and share it with your friends. We welcome your feedback, questions, and suggestions, which you can leave in the comments section below. Thank you for tuning into Teacher Lumaban's YouTube channel, and we look forward to seeing you in our next video. May God bless you always.